Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon gagawa na naman tayo ng makeup video. So ito na nga guys, ito na ating part 3 sa ating makeup, Halloween makeup special. So ang nai-imagine kong look ngayon guys is angel and devil makeup look. So sana magawa natin siya. And I know guys, ang hirap kasi achieve na yung mga full face na makeup talaga. Kasi nga, hindi pa ganun kakompleto yung makeup natin. Pero soon, pag nagkaroon na tayo ng complete, for sure, meron na tayong mas magandang makeup look. Pero at least ngayon, itatry natin kung ano yung maa-achieve na makeup look natin sa mga makeup na meron lang tayo. So, kung ano yung pwede natin gawing look na kahit hindi ganun karami or hindi ganun kakompleto yung makeup natin. Kung ano lang yung meron tayo na makeup na pwede pa rin tayong maka-achieve ng look. So, ayan, di ba? Ang dami kong sinabi. So, ayan guys, sisimulan na natin siya. Ilalagay ko na lang sa description box sa baba yung mga ginamit kong makeup, guys. So, as you can see, as always, inuna ko na muna yung ating foundation and kilay. Kasi ganun din naman, guys. Yun din naman yung ginamit ko. So, nilagay ko na yung base natin para proceed na lang tayo sa ating makeup look. So, simulan na natin.
Tatapusin ko lang yung look ko guys and magbabalik ako. Hi guys! So, ito na nga yung ating final result. Ayan, dito na yung ating angel at ito yung ating devil. Ayan, 'di ba? Alam mo nyo guys, tuwang-tuwa ako guys kasi nung nagpa-practice ako ng aking wings dyan, hindi na perfect. And so far ngayon, na perfect talaga siya. Ayan, so tuwang-tuwa ako kasi nagawa ko siya ng tama. Ayan, sana nagustuhan nyo guys itong ating angel and devil look. Ayan, 'di ba? 'Di ba? Parang ang bait-bait natin dito, tapos paglingon mo ng ganyan, may masamang side ka pala. So ayan, 'di ba? So sana guys nagustuhan niyo itong ating Halloween makeup look part 3. So sana wag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe, and please pakihit yung notification bell down below para ma-notify kayo sa aking masusunod na video. So yun lang at maraming salamat sa panonood. Bye!